Ano nga ba ang ECD checklist? Ito ay tinatawag na Early Childhood Development Checklist. Ito ay ginawa upang magamit ng mga guro at magulang upang matukoy kung sapat ba o nasa pagkaantala ang pag-unlad ng bata. Ang checklist na ito ay hindi inilaan upang magamit sa mga sumusunod. Una, paggawa ng isang medikal na pagsusuri. Pangalawa, pagtukoy sa IQ ng isang bata. At pangatlo, pagsukat sa akademikong pagtamo. Para kanino ba ang ECD checklist? Ito ay para sa mga mag-aaral ng kindergarten. Ano nga ba ang nilalaman ng ECD checklist? Ito ay ang mga sumusunod na domain: gross motor, fine motor, self-help, receptive language, expressive language, cognitive. Dahil sa pandemyang kinakaharap natin ngayon, hinihiling naming mga guro na maisagawa ng mga magulang ang ECD checklist sa loob ng inyong tahanan. Paano sasagutan ang ECD checklist? Madali lamang. Makikita nyo sa ECD checklist ang dalawang hanay. Lalagyan lamang ng check ang angkop na hanay kung ito ay kayang gawin o hindi pa kayang gawin ng mga bata.